Oh, di ka sure na? Sasayaw sa kulog at ulan, iikutin ang tala at buwan habang tayo. Ano ba yung ginagawa ng isang mabuting estudyante? Yung napapagsabay niya pa din yung pag-aaral tas pagbubulang-pul. Ang paboritong kulay ng ating birthday celebration! Tanggapin ko na, may next question po. Sino naman ang mga magulang ng ating birthday celebration? At kailan ang kanilang wedding anniversary? Sa restaurant may mga narinig! Labas lahat ng bibig, sumasayaw! Oh, di ka sure na? Di ko rin expect na... Okay, next ka. Pag nagkamali ito, nagkahulog sa akin, ipahilog nyo to. Alright. Saan po ito naririnig? Paki-play ulit. Saan? Okay. Kinwestiyon niya ako. Sabi niya, ano ang kinapamangkot mo sa akon? Ang title o kung saan ko naririnig? Sige. Dalawa, both. Anong sagot? Binasa niya. Correct. Binasan? Siyempre sa Jollibee. Jollibee, correct, congratulations! Anyone? Super Mario. Ang galing. Galing si Mario? Okay, ready? That table or the stage is open! Oh, kalma. Baby, kalma. Okay, bring me perfume. DJ, may mga pang-MUP ba tayo? Alam mo, ikaw si Alexi Brooks kasi kandidata ko yun eh. Alam mo ba yung sinasabi niya? Alexi Brooks, Iloilo, avance, babae! Oh, kalma. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Anjaneo Banda from the Wayo Purok, Binoy! Ibang kases. Aral na yung mga pagano, no? Ang galing. Bring me kulay puti. 4 na kulay puti na sintas o liston ng sapatos. 10, 9, 8, 7, dang, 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 dang.